Alright, unboxing tayo. So, yan yun. Yan siya. At outer sleeve. Tapos yan yung pinaka-box niya. So, tinanggal na natin. Tapos kasama rin yung brown box for shipping. Some damage, minor damage sa box. But all in all, it's good. Good yung ano ng box. Minor damage lang. Like ito. Yan, damage dyan. And dito, tayo buksan. Buksan natin. Okay. Oh, yun o. Oh. So, yeah. Gilid natin. Okay. Tapos, buksan natin. Yun. Oh, yun o. Wow. So may 1, 2, 3, 4 boxes siya sa loob. So usually nandito yung mga parts. So yan, puno siya ng spruce or ng parts. Check natin siya isa-isa. Ayun, check natin isa-isa. Kaso hindi ko pa nakikita yung manual. So check natin tong the biggest box dito banda sa right side. Ayan. So dalawa to. 2, 3 and 4. 5 and 6 lang natin para pag-check natin sa manual. 6. Tapos pahiga na to. Pahiga siya. Kanina palapad na ganito. So ngayon is patayo pala. Patayo. So 6 yun. 7 at 8. 9 and 10. 11 and 12, 13 and 14, 15 and 16, 17 and 18, and 19 and 20. So 20. At nandito rin sa box na to yung kanyang decals, yung sticker niya. And yung hinahanap natin na manual plus the may wire. So naka 20 na tayo. So check natin ito later. So that's the biggest box. Ngayon naman check natin yung pinakamahaba, yung nasa gitna. So ito yung kanina, nakaganyan siya. Check natin. So 20 yung kanina. Ito 1 1 1 2 3 4
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tapos nakatayo na ulit. So 16 yun ha. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, and 24. So 24 pieces ng spruce dito sa mahaba, tapos sa malaki 20. Check natin iba. Okay, check natin yung last two. So itong box na to, ito yung nandito banda, and this box is dito banda yun. Unahin na natin yung nakatayo lang. So 20, 24. Next ito is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, and 15, 16. So sa third box natin, 16 spruce. Okay, sa last box tayo doon banda sa dulo. So yung first big box natin, 20. Yung mahaba natin sa gitna is 24. Tapos I think 16 itong kanina. Let's check natin yung last. Okay, clear pipes. Oh, wow. So you can choose yellow, red, or transparent para sa kanyang mga eyes and other para dito sa Z2. So I don't know kung bilang nito is 1 or 1, 2, 3, but sabihin natin iba-ibang number yan. So 1, 3 siya, 3. Oh, iba rin, oh. Magkaiba rin siya, oh. Dalawa rin. So 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, isa lang. 14, yung ngipin. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tapos 31, 32, 33, 34,
35 at 36. So 36 to lahat dito sa last box natin. Ayos. So na-check na natin guys. Hindi ko na sinama sa video kasi masyadong matagal, but upon checking, so okay naman siya. Nilagyan natin ng label para lang natin kung anong box yun. So sa box naglagay rin tayo ng labels para aware tayo kung saan ang alin. So nakita ko lang wala sa manual yung itong wire na yan. Hindi siya kasama sa bilang sa manual, plus yung decals. So yun, ito yung ginawa natin per box. Chinek, tapos anong screws yun nandoon, tapos ilang pieces ng screws, tapos yung legend para pag na-check tayo alam natin kung saan ang alin. Yan. At dahil doon po nagtatapos ang ating checking, unboxing, and yan, yun na yun. So plus may galto pala kayo. Pero I think kung sa Japan ka nakatira, pwede mong gamitin to para mag-order ng parts kung may nasira ka or may nawala. So yan, ibalik na natin siya sa box niya. Ito ulit yung napakagandang box. Nakita niyo ba? Yan yung box niya. Natin kung saan natin nakita. Tapos na. Ito sa sa right side. Ito taas. Ay, hindi. Yan. Isang dito sa kabila. Yan. Tapos yung manual, lagyan na natin siguro sa labas para mabilis makita pag nagtatakon. So, sarado natin. Again, super minor damage sa box, but hindi lang tayo box collector. So, yan na yung boxing and checking. Check natin yung brown box. Okay, ito naman yung brown box na pag-shipping. Maraming salamat sa Collector's Toy Box and kay Sir Ralphie. Ito, meron siyang cushion sa baba. Ito yung sa baba niya, ito yung sa taas. Tapos meron pa to sa taas para pag binuksan mo ng gunting or ng knife, hindi kagad tatama sa box. Saka ito yung box. Ito yung box. Yan, sa gilid. Yan. Tapos sa likod. Yan, ewan ko kung ano to. Hong Kong to Manila. So from Hong Kong pa pala galing to. Tapos yung kabilang side, ito yung maraming damage. Nakikita nyo naman. Ito yung baba, which is yan ang may damage siya, siguro sa shipment talaga. Tapos yung loob, ayan. So para ilagay natin, siyempre ito yung nasa baba, ilagay natin ito sa baba.
yung nabili ko na second hand na brand new na Gojulas the Ogre. Walang ganyan. Brown box lang, pati yung inner sleeves, pati yung pinaka-box niya. So, yan. Ito. So, ang kulang ko na lang sa H&M na Gojulas is yung regular. So, ipasok natin yung inner sleeves muna para naman sulit. So, yung inner sleeves naman is same lang siya ng box art. As in, same na same lang. Oh. Tapos yung taas, yan lang rin. So, as in, same na same. Ito yung outer sleeves pala. So, tagay muna natin to. Added protection yan. Ayusin natin ulit yung foam. At para malagay na natin ito. Okay, paano na to? Right. At dyan nagtatapos ang unboxing, checking, at makita lang natin kung ano nasa box. Thank you for watching. God bless. Stay safe always.